This is Dora Nawachera. I'm here at Tsing Yi Nature Trail. This is the starting point. Let's go! Sign na mapunta dun sa beach. Ito nakahuli. Uy, ang ganda! Yan, sundo mo! Maya na lang daw, balik na lang kayo! Kasi dadaan daw tayo.
Oo, oh. Okay. Oh, ito yung sign, oh. Oh, ito. Oh, yan. Oh, yan. Ito, oh. Oh. Ayan. Ito na. May mga sign na. Hello. Oh, yan, oh. Dito tayo. Yeah! Ganun pa. Ba't ka papakahirap doon? Dito naman meron daan. Diretso lang to guys. Papunta doon sa bridge. Never buy the hat. Them